Hello, kabayan! Kain na! Hi guys! Welcome back to my channel. Kain na tayo ng bangus. Daing na bangus. Hi Coco Lab. Sorry, wala kang fish. May salad tayong talong at saka ito. Hello po sa mga nag-comment kahapon. Okay. Kain na! At dahil ayaw nyo tanggalin yung mic ko, hinaan nyo na lang po yung volume nyo dun sa mga ayaw ng maingay kumain. Kain na na! Daing. Fresh from the Philippines. Diba? Kukulab. Oo. Up. Malungkot ka kasi wala kang fish. Oh, ito. Hi. Bagay na bagay po talaga sa sinangag. Garlic rice or chahan. Kahit plain rice, kahit saan. The best. Sandy Dwarfy from US in Georgia. Hello. Bebang Kitchen. Sabi niya, do not remove the microphone. And kay Ate Maria Cristina Telen. O, sige po, di ko tatanggalin. For those na naaanoy, naan nyo na lang po yung volume. Pwede naman po yun. Sabi rin po yun ni Ate Sab, si Ate Rachel. Hello. Hi, Miss Cathy Ramirez. Hello po. Buti naman nakakain kayo madami. Kasi meron po siyang major operation. Pagdasal po natin siya. Kailangan niya mag-gain ng weight. Kain na. Sandok na. Arlene Canfield, hello. Richelle Bernardo, kain na. Coco, wala na naman damit kasi nainitan po siya eh. Pag winter po yan, ganyan. Damitan ko na siya. Hello, Zaira. Namiss niya daw si Coco.
Pangpapak. Ito. Yum, yum. Marceline Curib, sabi niya, hindi ka gutom? Kaya nga ako makain, te. Gutom. Gutom talaga ako lagi. Kaya nga tayo nagmumukbang kasi gutom tayo. Yan. Vince Razaga. Hello sa'yo, new subscriber. Sabi ni online shop, hindi ko alam yung totoo niyang pangalan eh. Sabi niya, hi Chinky babe, iluto mo kaya si Coco Lab, tapos pakita mo sa mukbang, dadami subscribers mo. Sabi ni online shop eh, online shop lang yung pangalan niya eh. Alam mo, ikaw online shop, whatever your name is. Bakit hindi po ikaw yung gumawa nun? Hindi ko naman po kailangan ng maraming subscriber eh. I'm reaching for those our kababayan na kumakain mag-isa. Kaya, pwede ba? Kung wala kang may masabi ka lang talaga eh. Kung wala kang masabi, wag ka na mag-comment kasi pwede kita i-block. At pwede kong i-report yung comment mo. Kaya guys, ingat-ingat sa mga ganun. Mawawalan po kayo ng YouTube account. Sarap talaga pag fresh yung sili. Lutuin ko daw si Coco. My God. Anong klaseng comment yun? Kakasad. Hello kay Roden Nabea. Nagpapa-shoutout siya. Kamusta po? Kain na. Dahil bitin ako, kakain pa ako. Diba? Akala nyo wala akong reserba. Hehehe. Yan. Sassy ASMR, hello. Yum, yum.
Jerry or Kia. Magsandok ka na, halika na. Kain ng session na, oh. Yummy. Efren Cruz. Hello sa'yo, pero nakalagay dito ang pangalan niya, Myra daw. Ano kaya yun? Ako nga pala si Myra, sabi niya. Pero yung account niya is Efren Cruz. Siguro gamit mo yung account ng kuya mo, ha? Kain na na. Ingat-ingat po sa mga tinik ng bangus. Marami po itong tinik eh. Pero meron yung boneless. Melin Sampan. Hi po. Joby Jobiliano, sabi niya. Sarap naman yan, tiran mo ko. Yung kahapon. Sarap. Hey, kukulab. Koko. Koko. Yan. Ito ulam ko mamaya. Yan, tapos na naman ang ating kainan session. Hintayin nyo ako sa next. Bye!